Put brown sugar. And then wait. Put some little bit some ketchup. Okay. Little bit only. And then don't worry about my my hand because I washed this one yesterday. Yesterday pa? Oh. Oh. Gahapon ba? Kaya na kayo na. Gahapon? Gahapon dugas. Grabe rasan. Ay, kabarihan ka ka dito, Jaime. Ingon day? Wa pa kong kalimot mo ba? Si Tito Jaime. Lami. Nag-ingon si Tito dito ba? Niya paglukas na dito, Brad. Naingon si karang Tito Jaime nga. Naghugas na mo kong kamot katong pagka. Kuan? Gahapon? Kahapon?